2023 price update tayo mga idols ng ating Suzuki motorcycle dito po sa atin sa Pinas. Well, pag naghahanap tayo ng reliable, quality at syempre affordable bikes dito sa atin, ito po ang mga Suzuki motorcycle lineup models. Lahat po ng mga modelo nila ay bibigyan ko kayo ng installment, down payment, cash payment nila at syempre yung monthly payment natin. At dito po sa Suzuki Mangaldan, Pangasinan ay kumpleto sila sa lahat ng mga modelo ng mga Suzuki motorcycle. At kung gusto nyo pong bumili, well, nandyan po sa ating video description ang kanilang contact at pangalan. Siyempre, yung ating mga requirements dapat alam nyo rin. Kailangan meron tayong proof of income, proof of billing, of course barangay clearance, nakasaad dyan yung ating motorcycle loan. At siyempre, meron tayong co-maker. Mga idols, pag bumili naman kayo dito sa Suzuki Guanzon Mangaldan, meron tayong previous dyan na half-face helmet, yung ating plate holder, discount card, at syempre meron din tayong warranty. So yan po yung kagandahan pag dito tayo bumili. So lahat po ng category ay iisa-isahin po natin yan. Mapa-underbone man yan, sports bike, or scooter. Yan po lahat sa mga Suzuki motorcycle lineup natin. At syempre yung ating presyo po pwede pong magbago yan. Depende po sa dealer or sa kasa na inyo pong pupuntahan. Ito po ay Guanzon Suzuki 3S Shop dito po sa Mangaldan, Pangasinan. Mga idols, may mga bagong color version tayo para sa ating Suzuki Raider 150. Yan po ang fuel injection type. And hopefully this year 2023 may makakita po tayo ng magagandang upgrade or update para sa mga modelo ng Suzuki motorcycle. Siyempre pa, mas gusto natin na madagdagan ng specs or mga technical features ng itong mga motor natin. Well, itong ating Gixxer 155 Fi, available po yung mga units na yan dito. Siyempre, napaka-forma rin ito at gwapo. Plus, affordable din ang presyo nito. Mga idols, itong pinakabagong B-Strom 250 SX ay pwede na po nyong i-order yan. Mag-pre-order po tayo at magbayad tayo ng reserve fee na 5,000 pesos. Sure na makakakuha kayo ng B-Strom SX 250 na to. Mga idols, yan po yung mga modelo nila lahat dito. Kung nagbabalak kayong bumili, pumunta na kayo dito sa kanilang store or mag-inquire kayo via online. Pwede po kayong mag-message sa kanilang Facebook page, sa kanilang messenger. Malay nyo ay makuha ninyo yung mga detalye. Well, pwede rin po kayo mag-PM sa atin, sa ating FB page, Boy Chalabaria. Suportahan nyo ko dyan mga idols. Like and follow nyo yan at share nyo sa inyong mga tropa at kaibigan. At syempre, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel. All button po, pakihit nyo yan para lagi kayong updated. Marami po tayong mga video vlogs na niyahanda para sa inyo. And in our first model para sa ating 2023 price list update, ito pong Gixxer 155 Fi. Meron tayong tatlong kulay na pagpipilian dito. Yan pong nasa video natin, color blue, graphite black, yung black nila, at siyempre yung red color. Ang SRP, 100,900 pesos. At para naman sa ating installment, ang minimum down payment natin para dito, 13,800. At sa ating monthly payment sa 12 months, 9,756, 18 months, 7,270, 24 months, 5,989, 36 months, 4,834. Maaga tayo magbayad mga idols, meron tayong rebate na 200 pesos para dito sa ating Gixxer 155 Fi na po na ito. Napaka-forma po nito at siyempre, subok na rin, reliable yung ating makina dyan. Next model natin, another naked street bike. Ito naman po ang GSX-S 150. SRP 133,900 pesos. Again, ang cash payment, pwede tayong makakuha ng discount, 132,500 pag binili natin ng cash. Sa installment naman, ang down payment natin, 18,800 minimum po ito. Monthly, 12 months, 12,719. 18 months, 9,463. 24 months, 7,786. 36 months, 6,273. Yan po, napaka-forma nito. Liquid cooling na po ito. With double overhead camshaft, kaya talagang malakas po ang makina ng ating GSX-S 150 na yan. Next model natin, pinakabagong color version para sa ating Raider 150 fuel injection naman to. Ang ating SRP, 116,400 pesos. Para sa cash payment, pwede tayo maka-discount, 115,500. At ating installment naman, down payment, minimum nito, 13,800 pesos. Sa ating monthly payment, 12 months, 11,396. 18 months, 8,484. 24 months, 6,984. At 36 months, 5,630 mga idol. Ito po yung MotoGP decals na Suzuki Racing Team para sa ating bagong Raider Fi mga idols. Requirement po natin pag tayo nag-apply ng installment, again, yan po yung kailangan nating i-provide para maka-approve po tayo sa loan natin. Mga idol, next model natin, syempre, Raider
R150 carburetor type naman tayo. SRP 103,900 pesos at kung bibili natin ng cash may discount tayo mga idol, 103,000 na lang. So kung gusto niyo po ng installment, minimum down payment natin 10,800, monthly payment natin 12 months 10,391, 18 months 7,740, 24 months 6,374 at 36 months 5,142. Mga idols, ito pong ating mga Raider R150 carburetor type. Aba, marami tayong color choices para dito, no? May black tayo dito, may blue, may green, at syempre may brown. So mga idols, itong ating Raider R150, lahat po ng color na yan ay available dito po sa Suzuki Mangaldan, Pangasinan po. Kung gusto niyo bumili, bisita na po kayo dyan. Next model natin mga idols, syempre ang pinakabagong motor ng Suzuki dito sa atin sa Pilipinas, V-Strom 250SX, SRP 229,000 pesos. Gusto niyo pong bumili ng cash at pa tayo ng 3,232,000 pesos po. Para naman sa installment, ang minimum down payment natin 69,800, ang monthly 12 months 17,000 plus, 24 months 10,616, 36 months 8,539. So mga idols, pwede na po kayong bumili nito at mag-pre-order ng unit na yan. Mag-down lang po tayo ng reservation fee na 5,000 pesos at siyempre inquire na po kayo dito sa Suzuki Mangaldan. Meron din tayo sa Metro Manila, sa Suzuki Roosevelt, Quezon City at sa Taytay Rizal, meron din tayo dyan. Ating next model, Gixxer SF250, SRP 189,900. Again, pag cash payment natin bibilin, add po tayo ng 1,000, total natin 191,900. Ang installment naman po natin, minimum down 52,360. Ang monthly payment natin, 12 months 16,000 plus, 24 months 9,904, 36 months 7,968. Ito pong ating sports bike from Suzuki, 250cc model to. At syempre napaka-forma nito. Meron tong dual channel anti-lock braking system, kaya solid na solid ang ating stopping power. Well, meron din siyang LED lights para sa ating headlight at tail light. At naka-digital na rin yung ating instrument panel para dito. At ang color natin pagpipilian para dito sa ating Gixxer SF250 ay itong metallic Triton Blue na may MotoGP decals from Team Suzuki. Ano? Ang ganda at ang forma po talaga nitong mga idols. Kung kursunado na yan, available po itong mga unit na to at mag-PM na kayo sa ating FB page, Boyd Salabarria. Next model natin, another 250cc street naked bike naman to. Ito po ang Gixxer 250. SRP 179,900 at ang ating cash payment add tayo ng 1,000, total cash payment 181,900. Para naman sa installment, minimum down natin 46,922, monthly payment natin 12 months 15,000 plus, 24 months 9,583, 36 months 7,712 pesos. Mga ito pong ating Gixxer 250 street naked bike ay napaka-forma rin. Isang color lang po yung choices natin dito. Ito pong metallic black na to. No? At kung gusto niyo po ng ganitong klaseng motor, available din po itong unit na to sa atin dyan. Mga idols, ang atin naman next model, well, ang pinakasikat at kilala din pagdating po sa ating mga small bikes, yan po ang Smash underbone bikes ng ating Suzuki motorcycle. Siyempre pa ang ating SRP para sa drum and spokes 60,400, cash natin 60,000 na lang, meron tayong discount. Installment naman, minimum down payment natin 5,300, monthly payment natin 12 months 6,369, 24 months 3,963 at 36 months 3,189. Pagdating po sa kanilang fuel consumption, matipid po itong ating Smash na to at siyempre quality at matibay din mga idols. Maraming ang gumagamit ito ng mga riders, especially mga delivery riders, nakikita natin. Next model natin, ito namang Smash with disc ang ating harapan at syempre yung mags po yung kanyang wheels. Ang ating SRP 65,400. Pag binili nyo ng cash, meron tayong discount. Cash natin total 65,000 na lang. Sa installment naman natin, minimum down 5,800 at ating monthly payment 12 months 6,846, 18 months 5,116, 24 months, 4,225, 36 months, 3,421. Kita nyo yung compartment, may malalagay pa po tayong mga small things natin na gamit dyan. At syempre yung kanyang suspension sa likuran, dual shock dyan. Kaya pwede po tayo mag-angkas dito sa ating motor na to. Next model natin, scooter segment naman ng Suzuki. Unahin na natin itong Abenis 125, SRP 79,400. Pag binili ng cash, yan din po yung magiging presyo natin. At para naman sa installment, ang minimum down payment natin dito, 6,800. Ang ating monthly payment,
12 months 8,222, 18 months 6,134, 24 months 5,059, 36 months 4,089 naman. May rebate tayo ng 200 pag maaga tayo magbayad. Ito pong bagong scooter na nilabas po sa atin last year 2022, Avenis 125 mga idol. Siyempre, tatlong kulay po pagpipilian natin dito. Meron tayong orange, black at white color. Next model natin, again, itong Bergman Street. Ito naman po, 125cc rin. Another scooter from our Suzuki motorcycle. SRP 82,400. Ang ating cash payment, 81,800. So may discount tayo. At para naman sa ating installment, minimum down payment natin, 7,800. Ang monthly payment natin, 12 months, 8,433. 18 months, 6,291. 24 months, 5,187. 36 months, 4,191 pesos. Ngayon pong 2023, ang mga color choices natin, ito pong matte black, matte red, at syempre yung blue color. At kung kurso natin yan mga idols, available yung mga color choices na yan. At syempre, punta lang po kayo dito sa Suzuki Store. Yan po yung ating pinakasikat din nilang scooter na 125cc. Next model natin, another scooter from Suzuki. Ito naman po SkyDrive crossover. SRP 71,900. Kung bibili nyo ng cash, meron tayong discount. 71,500 na lang ang ating total cash payment. Para naman sa ating installment, minimum down payment natin 4,800. Monthly naman 12 months 7,000 plus, 18 months 5,703, 24 months 4,706, 36 months 3,806. May mga color choices tayo dito. Meron tayong red, black at blue color. Yan po ang SkyDrive crossover mga idol. Ang forma din po nito. And next model natin, another scooter, SkyDrive Sport naman. Ito naman po may SRP na 69,900. Kung bibili natin ng cash, meron tayong discount 69,500 na lang mga idol. At sa ating installment, minimum down payment natin 4,800. At ating monthly payment 12 months 7,428. 18 months 5,547. 24 months 4,578. At ating 36 months 3,703 mga idol. Sa ating rebate naman 200 pesos kung maaga tayo magbayad. Yan po ang SkyDrive Sport version mga idol. Another scooter to from Suzuki Motorcycle. So we're looking forward this year 2023 ay meron naman to tayong mga bagong modelo. Scooter man yan, underbone from Suzuki Motorcycle Philippines. At syempre meron din tayong makitang mga update or upgrade. Kaya mga idol, tutok lang kayo sa ating YouTube channel dahil lahat po ng updated ng ating Suzuki models dito sa Pilipinas, bibigyan ko po kagad kayo ng special feature or vlog niyan. At syempre, gusto nyong bumili, ito po ang contact number ng Suzuki Mangaldan, 0917-818-7694. Thank you po para sa kanilang pagbibigay sa atin ng chance makapag-vlog dito sa kanilang store. Yan po yung ating feature para sa inyo. Sana nagustuhan ninyo. At kung may tropa kayo naghahanap ng Suzuki motorcycle, share nyo po yung ating video para po malaman nila ang kumpletong presyuhan ng ating mga Suzuki motorcycle this year 2023. At of course, huwag niyo pong kalimutang suportahan ng ating FB page, like and follow niyo yan. At shoutout po sa mga idols natin na laging nakatutok at nanonood ng ating video. Ride safe po sa inyong lahat.